Panalo! Hey, what's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! So we're here at Bugalyon, Pangasinan. Before doing this video or our videos today, Happy Fiesta muna sa taga Bugalyon. Sa lahat ng mga taga Bugalyon, Happy Fiesta. So let's go! Punta na tayo sa Rakrakan Festival here. Ang daming tao mga boss. Yun yung place, ayun. Kaya tara, pasok na tayo mga boss. Let's go! Pamela, hi! Ako po si Panalo! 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 Kamusta sir? Lagi yung pala kasama, ano? Ay sir, sir, ito po. Sabay, nakatira po, sabay. Sa bahay? Kaya pala, lagi ko siya nakikita kasama mo. Okay. Thank you. Good luck, thank you sir, thank you. Sir, kuhanan ko lang kayo ha. Kuhanan ko lang kayo. Subscribe! Panalo in the house! Thank you! Bugalyon, Pangasinan! Ang sasarap ng mga talaga na mabalik na kalagay dito. Ang namin kayong amin! Boss, bibila ko niya. Ganda na. Naputol na naman ako niya. Singer! Salamat!
tayo sa